For today's video guys, mamasyal tayo dito sa Bayambang, Pangasinan. At manood na rin tayo ng Paskuhan sa Bayambang na dinarayo ng mga kalapit bayan. Flex ko lang din ang mall nila, may mga pailaw din sila. At syempre hindi mawawala ang higanteng Christmas tree na punong-puno ng pailaw tulad ng ibang bayan. Meron din sila ditong Belen na umiilaw na marami nagpapapicture, simbolo ng Paskong Pilipino. Flex ko rin daw yung kasama ko, pogi ng basista. At syempre, hindi mawawala pailaw sa kanilang munisipyo na talaga namang pang-Instagram ang dating. May mga pulis din dito nagbabantay upang manatili ang kaayusan. Unang bubungad sa'yo, pagpasok mo dito ay isang napakahabang tunnel, sobrang liwanag na para kang nasa ibang bansa. At syempre, hindi ako mawawala sa video. Tamang lakad lang tayo dito guys. Meron din pala silang playground dito guys, patok sa mga bata upang makapag-enjoy. Sobrang dami rin na nagbebenta dito guys, kaya dapat pag pumunta ka dito, magdala ka ng budget. May mga damit, stuffed toys, pagkain at marami pang iba. At grabe guys, sobrang dami ng tao dito. Talagang inaabangan taon-taon ang Paskuhan sa Bayambang. Habang nag-aantay tayo guys, tamang tambay lang tayo dito sa gitna. Meron din pala sila ditong pasine habang hindi pa nagsisimula ang Paskuhan sa Bayambang. Flex ko lang ulit yung mga nagbebenta dito guys. Talagang sobrang daming mabibili dito. Baka naman may gusto mang libre sa akin dyan. Char! Flex ko lang ulit ang aking sarili habang nag-aantay ulit ng Paskuhan sa Bayambang. Ayun, sobrang nag-i-enjoy talaga yung mga bata dito guys. Tamang upo lang sila dito habang nag-aantay ng Paskuhan sa Bayambang. Ayun guys, malapit na mag-umpisa. Dumadami ng mga tao. Konting tiis na lang guys. At makakapanood na rin tayo. Tamang grupi lang din sila ate habang nag-aantay. At yun na nga guys, nag-umpisa na ang ating pinakahihintay, Paskuhan sa Bayambang 2022. At tuloy na rin dumagsa ang mga tao, kasama ang kanilang mga pamilya, mga anak, magtotropa, syempre magjowa. Sana all. Ayun na nga guys, nagsimula na. Lumabas na ang unang karakter na si Tinkerbell. Tamang lipad lang siya guys. At meron din pala siyang kasamang alagang kabayo dito guys, natango ng tango at sumusunod kay Tinkerbell. At meron din silang kasamang aso dito guys na nakatayo ang kanyang mga tenga. Tamang lakad din yung magkapatid guys habang nanonood. Nakipasko rin pala ang pamilya ni Shrek at ni Fiona dito sa Bayambang. Kasama ang kanilang tatlong anak. Ang mga kasama namin doon na tinutulungan namin lumipad. Andito rin pala si Peter Pan na may kasamang aso. Tamang lakad din siya guys. Meron din sila ditong mga kuneho na talaga namang sabay sila maglakad kasamang isang hayop. Di ko alam kung ano yan. Andito na rin pala ang mga naglalakihang cast ng Toy Story na sila Woody, Andy at Buzz Lightyear. Tamang sayaw lang sila dito guys. Tamang sayaw lang sila Woody at Andy. Nainggit tuloy si Buzz Lightyear. Nakisayaw na lang tuloy siya kasama ang mga kuneho. Hindi rin mawala dito ang mga magkakapamilya. Tamang sayaw lang din sila upang maliw yung mga bata. Meron dito guys, may hawak na isang bucket ng yelo para lumamig yung iniinom mo. Char lang! Hindi ko alam kung ano yan guys. Hollow blocks ata. Tamang sayaw lang din sila ulit. Sana all na lang talaga may jowa. Ang hirap maging single. Sana naman dito ko na mahanap yung forever ko. Lumabas na din si Papa Jesus kasama ang kanyang mama at papa. Talaga namang nakakamangha guys. Hindi ko alam kung paano nila ginagawa ito. May mga nagpapagalaw ng puppet na laruan sa baba ng stage. At yun na nga guys, lumabas na lahat ng karakter. Sobrang dami pala nila guys. Advance Merry Christmas sa lahat ng mga taga-Bayambang. Hanggang dito na lang aking vlog guys. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Kweden Vlogs here. Bye-bye!